pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan ang mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Kapaborito, alas 7:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Rubio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Jadilla Sis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyanlinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangal daw, bigat kada kayo amin na po. Mabig yung kabuasan Pangasinan, Dagupan. Lunes lalamat, wadyati lalamat, yamang ipasabi, nasari balita isyutan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalop kantaba yun, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tansay magtaryo lingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay timot at sayin agaw. Agaw na Lunes sa tatong tanagagik petsa 7 at bulan na Abril at taon 2025. Jet technical side. Ang gapay arom sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Kagay agaw labatlay babatikan at tatong tanagagik antes na say nagawan eleksyon.
Pero dakol laray ni tigaralari na iidan na show cause order na sa Comelec 35 days more to go. 35 days more to go Pero wala rin duwaran kandidato ya si karanatan so ibinidan na sa may show cause order kapaborito RJ lapod sa tay remarks kontra at saray kababaihan. Arangal ko man. Arangal mo. Ay socialist triangle. Kanyan it's an eye opener. Sara may kandidato ya kayo masyadon, di ba? Pangkal na yo'y panagsalita yo. Tawala manayaratan ya limit. Ta kasi discrimination. Parang ganon. Singa, if you consider it as a joke, no, it's a big Hindi no. pala pwede yun. Paluri mo kata na darapan na sa amray solo parents, di ba? Ay medyo Single mom. Single mom. Di ba? Kanyan ay socialist triangle. Actually, walay ken. Pasakbay natin na Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Kakaroon dad sa voters to be discerning. Lapod satan so remarks na Pasig Congressional Bet Christian siya. Single mothers in the crowd could sign up to sleep with him. Kaya nyutan na ating tanagagi kaya. Ko no, say dala na mensahe to parang di ba? Mambukbukor lara kanyan paano na kulanda. Hindi raw kayo malulungkot. Ay nako. So it's a joke pero it's not. May aliwan marakop ya joke actually. It's actually offensive. Yes. Sa mga single mom. Ang gano yan mula na atanat it was just Kaya a may joke. limit pala. May Kaya may limit. yan. Akala ko, di ba? Siguro to catch the attention of his audience pero wala offensive mo di ba? Kaya ritutan, wala lamot so agawa. Wala ni. Sa kaimat ya kandidato pagka-gobernador si Misamis Oriental Governor Peter Senior Pedro Onabia. Ano yan? Challenger? Incumbent. Incumbent. Oo. Antam sa kwanto. Only beautiful women should become nurses. Wag na yung mga ugly ones. Kasi hindi ka gagaling kung mag-aasikaso sa'yo, mga ugly ones. Ay, socialist triangle. Kaya binigyan din siya ng show cause order ng Comelec. Pogi, guwapo, anto, si Sura to. Baka lukos talking. Ako ang tapaya, tani sa kwanto dengalan mo may bagat kapaborito Ajay. The nursing scholarship is only for women, not for men. And only for beautiful women. Kwanto? Kasi nga kini, ang tigabay to siray no man sakit amay kiyan maganggana piano amay kasil. Aliwan untan sir. Kasi pagka nagkasakit kang asikasuhin yung health mo. Ay, singa ang papawaya kina. Tasay kwento nila naman kapag pero joke. Pero aliwa Hindi pa rin pwede. Ano siya? Anong audience niya dyan? Sinong audience niya? Siyempre tao. Sa hindi, ibig campaign kong sabihin, ano yan? Mga nurses? Baka graduation. Halo-halo na siguro to kapaborito kasi bakit kasi pinuntirya niya yung profesyon na nurse? Campaign rally to Antam ni sa kwantaan? Baka graduation. Campaign rally. Campaign rally. Campaign rally. Pinuntir niya yung mga nurses. Sabi niya, it's no for the unattractive because if a male patient who is already weak is attended to by an ugly nurse, what would happen to them? Ay, aliwa. Their illness could get worse. Aliwa pilo. Numan sasakit ka, nga pulatay balyo na kwarta, nga pulatay balyo na maganggana sa walad nunot mo unabig. Actually, ay socialist. Ano ba yan? Say, incumbent yan? Incumbent. Sasabihin niya yan? Oo. Sir, pakipaliwanag. Baka naputol yung, baka ang sinasabi na naman dyan, naputol kasi, kumplituhin nyo. Misinterpreted. Baka may bawi. Wala naman. Ay nako, pero yung pagkasabi mo, di ba, nasambit mo na Oo. So, yung mga pala yan, may limitation. May limitations. Hindi pwedeng laitin mo na yung kalaban mo. Di ba? Pwede pa. Wag na yung institusyon, yung organisasyon. Oo. Ano ba yan? Wag lang yung mga tao. Manlait ka na ng kalaban mo sa politika. Wag lang yung mga tao. Diba? O yung mga iba't ibang sektor.
Never kang manlalait ng ganyan. Ay, sosilis. Ano ba yan? Nagkalaro at Eleksyon, di eleksyon. Di lahat ng hindi kagandahan, di galit sa kanya. Oo. Pero sa Siyempre. ngayon, wala nang hindi kagandahan eh. Nakukuha na lahat yan sa, di ba? Actually, Salamat, Doc. yung sa pag ikay nasa ospital, hindi importante yung maganda o pangit. Yun nga eh. Ang importante, Gumaling ka. marunong mag-alaga. At saka gumaling ka. Yes. Oh. Ay, ano ba yan? Kasi Ano ibagam pumasok sirin, sa isip niya ibagam na sirin gano'n? at Siguro, ospital ya, agko gabay yata pangit kanta. so, yung mga joke Ah. na yan, di po pwede. Ay, definitely. Mhm. Definitely Meron pala. Kapabrit RJ. Pero actually, nung napanood ko yung si tumatakbong congressman dyan sa Pasig, nung ko lang nalaman na may mga limitasyon pala. Hindi pala pwedeng mga ganon na mga biro. Actually, meron pang isa. Mhm. Isang video naman, pinakita ka paborito RJ, na kung saan isang bata na tawag nito yung may karamdaman sa pag-iisip. Mhm. Ginamit din kontra kay Pasig City Mayor Vico Soto Paano siya nagamit? na sinasabi niyang nag-upload na hindi ko na ibubuto si Vico Soto dahil walang natatanggap itong PWD namin kwento. Mhm. Ay siyempre, umarangkada yung mga bashers sa social media, kapaborito RJ. Mhm. Kasi never kayong gagamit ng mga bata. Mhm. Hindi pwedeng gamitin yung mga bata, lalo na't may Ay, kapansanan nako. sa social media para ipangalandakan na sisirain nyo yung isang Ay, kandidato. socialist. Oh. Hindi rin po pwede yan. Mhm. Nako. So, kailangan may masampulan para hindi na sila pamarisan. Di ba? Kaya nga eh. So, Dapat sana yung show cause order na yan, mhm. may patutunguhan. Yes, may Oo. kahihinatnan. Para at least may ano tayo, may anong tawag mo dito? May parang president, pagka yan nahusgan sila, naalis, at least may magiging aware at magiging may aliwampalpalaran at panagsalita yung mga ibang kandidato. Una, Tignan mo dapat. yan. Ay, nako. Kaya, kasi alam mo naman, pag panahon ng eleksyon, gagawin ng lahat. Lalabas yung mga bulatis, lalabas yung mga pangako kahit na suntok sa buwan, mapaniwala lang yung ating mga kababayan, di ba? yes. So, iwas-iwas sa mga ganyang mga estratehiya na parang, di ba, nakakasakit na po kayo ng damdamin. Kasi ito ang asahan mo kasi. Mm. Ito kasing asahan mo, kapaborito. Ano yan Kapag ka naupo na ang mga yan, Mm. ano asahan mo sa kanila kung Oo. ganyan ang karakter nila? Mm. Di ba? Wala. Ano asahan mo sa kanila? Yan ang yung pinapakita nilang karakter, yan po sila pagka sila naupo. Mm. Yan ang pakatandahan po natin, mga kapaborito. Character. I like Character. that. Character. Kasi yung karakter kasi ng tao, hindi nila maitatago yan, kapaborito RJ. Mhm. Lalabas at lalabas yan because yun ang karakter nila eh. Yun na ang yung ugali sinasabi nila mo, eh. yung kanatural. Oo. Mahirap kahit na itago yung pagka-natural mo, lalabas yan. Kaya di ba? importante, kapag namimili po tayo, mga kapaborito, the character Mm. ng kandidato. At makikita naman natin wala ra may asibok-sibo. Wala rin ang yabang, ang taas ng antamay may saitimir to at unang parladlayag to, Mhm. ang manira. Tumitimir. Yan, baba. Baba. May timir to ng parladlayag to, Mm. araratan, klasiran kandidato, may karakter po ang mga yan. Kaya, Pero para sa akin, mm, binabase ko doon sa kanilang mga nagawa. Di ba? Doon sa kanilang mga accomplishment. Pagka kulang, nga po, wala laya, talagang sangkanang ng laya. May antitawag na sa may usil-usil. tama yan, kapaborito RJ. Bukod sa karakter, yung nagawa nila sa bayan. Yung serbisyong naramdaman ng taong bayan, kapaborito RJ. Yes. Si Bitlan tala, kapaborito RJ.
si former Governor Amado Pogi I. Espino III. Ay, Ah, antis mo ni tuloy. ah, Wala may nila lamot ya pasan. Amin lalala anton pasan. Matindi, nalikas mo. So amay liknaan na sara may sabi enturan totoo singa may ay no nayari lakapunda namin. what naman so tatawagan niya ang puta-putang niya yap, pa nga brasa. Yun ba? So habang papalapit yung eleksyon, lalong nararamdaman ng ating mga kababayan yung kagustuhan malapit na para bang eto na. Malapit na. O, ami sa kaya kandidato, di ba? Ne, pantatamya. Ne, no, mampukot kay tarpaulin, iyaba yun saya, kwanto. Ayan na, sigurado yung pawilya, kwanto, no, bantay mo laman. Inflicta ng Sabado. Di ba? Ah. Ay, socialist triangle. No gabay mo, i-play talalamot. Nani. Naane. Taryam. Ay, gabay kuman. Pakitarya engineer, yung idikit mo, yung tarpaulin ko sa tabi. It's ni only Pogi, shows. kwento. Naglabat laya, di ba? Talagan natalabat la naneng mula sa may trending, may tirin na may kin, di ba? Ay panasing gara eleksyon jad luyag na Pangasinan. Kasi totoo la so marakal iran totoo. Ang paano wala istoryang kun si kaat ang baga subagom. Pero na nila may jad of their la. Ay, anta siya kat bimagasubagom. Kasi imbaga to. Dakol itan niya Binitla natungtong ta. to. Dakol Akinoy, itan niya kwang natungtong ko, ta kapaborito. imbaga Ajay. to. Anta to no, ang tinagagawa. At aman niya tuo ya katungtong ko. Amay, anta may singa. Ako anta no panon ti panangibaga. Pero anta to. Amisi nga kulang na pikakabat. Pero anta to. Akinoy, ko ay di man ko laba. Aman lara may basihan. Eda sa may talagan aliwalabat ya jad sa kaya kumpugan. Nagingan malaknaban. Kasi so sa may panggabay ng talaga. atay alik-lik nam ya serbisyo agmutan na lingwanan. Ang gad malapod ang to jad pusam dan jad isip mo agmulatan na ibanan, agmulatan na lingwanan, wadtan lan akatanom itan. Kanyan sa kwantay lantin naynay kapaborito Ajay, importante ang may serbisyo ang may agawan da. Siya si former Governor Amado Pogi Espino III, kapaborito Ajay, kairong ton gobernador. Adlob labat na tali bulan. Anto ginawa to. Sakit sari ginawa to at sa ti inirong to bilang gobernador at first term lang bangat. At loob na tali bulan ng bangat. Anto ginawa da. Inasikaso so abig laman. Nasaray umbalay. Nasaray taga Pangasinan. Wala may programa dan may abig laman. Di ba? Nanunot-amutan kapaborito Ajay. May kalusugan karaban. Kalusugan karaban. Nunin nyo At si kinlaman, Gob Pogi. Yes. May si Amaoy. Tiginawa to unaan-oy. Pinapigar to'y ospital. yes. Pinarakap to, Ospital. nilinisan to sa ospital. Kanyan, may sawala rin mangibabaga, si karalabat. So, ang asikaso, nasati abig laman, ang asikaso nasarito ospital, correction po, with all due respect, it was Governor Amado Pogi, Amado Totan Espino Jr. ang nag-umpisa po ng pagbabago sa mga district hospitals po natin. Just to be fair. Kaya ako napapangiti na lang kapaborito Ajay kapag ka may nagsasabi na they were the first. Actually, it was Governor Amado Totan Espino Jr. At itinuloy ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Ito po, panoorin natin. Ito po yung katotohanan. 3 buwan pa lang matapos maupo ni Gobernador Pogi Espino noong 2016, umarangkada na ang Abiglaman at Barangay. Ito ay mas pinalawak at pinigting pa sa kanyang programang
I Love Pangasinan Kalusugan Caravan. Hands-on si Gobernador Pogi Espino sa kanyang programang pangkalusugan upang masiguro na ang lahat ng mga Pangasinenses, lalong-lalo na ang mga nasa mga remotest barangays, ay mabigyan ng iba't ibang serbisyong medikal sa kanyang pangunguna noong kasagsagan ng pandemya ng COVID-19. Mas naging komprehensibo ang binibigay na iba't ibang serbisyo ng kalusugan sa barangay. 24 hours on the ground si Gobernador Espino sa 14 na hospitals upang personal na makita ang kalagayan ng mga kababayang Pangasinenses na natamaan ng COVID virus at maibigay agad ang kaukulang pangangailangan ng mga ito. Dahil sa ipinamalas na magandang liderato ni Gobernador Amado I. Espino III sa kanyang unang termino pa lamang ay naparangalan ang LGU Pangasinan bilang Employer of the Year ng isang London-based international community. Si Pogi Espino ang nag-iisang gobernador ang nakapagbigay ng globally recognition sa probinsya ng Pangasinan. Oh, yan po. Yan po ang magpapatutuo, mga kapaborito. At saka ano dyan, ang saksi dyan, ang patunay dyan, yung mga imbunton na mga plaque of recognition, appreciation, lahat na natanggap ng ating lalawigang Pangasinan. Yes. Yung mga recognitions na yan, yung mga awards na yan, kapaborito Ajay, si katutan sumangipanaknak nasa may Serbisyong Agamuran. Yes. Nasa Tagalog Kaya na nga may Pangasinan. abong ladayo eh. Nandun lahat eh. Oh, di ba? Kaya Fred Saroca ng Barangay Tulyao palaging nakikinig daw sa Likna ay Balay. Fred Wow, Saroca, good morning. Sir Fred Saroca na Barangay Tulyao, Santa kay, Barbara. Alex Tulaw. Basta ang matibay dyan, builder. Hindi yung mahilig lang sa drawing. Alex, good morning. Builder Oo. Oo naman. Oo, kung Siyempre, sa drawing ka lang. Yan yung sinasabing wala sa salita, nasa gawa. Yun. So diba? good morning mga taga Santa Barbara, Pangasinan. Ayan. Eto pa, sabi naman ni Arnolfo, kay Pogi tayo, wala nang tatalo mga idol. Kwanto man? Sige, si Arnolfo, liknaan mo yan kahit saan ka nga magpunta palengke, saan man. Sa mga nagtra-tricycle, sa mga talagang saksakay si Babando da. Sabi naman ni Darwin Villanueva Rica Blanca, good morning, kapaborito Joseph Bacanin, amigo RJ Jimenez. Shout out naman po ang mga pogi dito sa bayan ng Bautista at sa lahat ng pogi dito sa probinsya ng Pangasinan. Basta sama-sama Pangasinan, kayang-kaya ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. I love Pangasinan. Pangasinan #1. Ito naman may bumabati. Happy birthday, Joseph Kanilang Bacani. Birthday mo pala, partner eh. Tahimik ka dyan eh. Mamaya kakantahan kita. Baka mamaya pwede kong tawagin si Manager Joey Baby. Okay. Para kantahan ka namin. Birthday mo pala. Kaya pala nangangamoy pansit. Oy. Happy birthday, partner. Birthday mo pala ngayon. Ano ba ngayon? Thank you. Ano ngayon? April 7. April 7. Ayan. Yung ganda. April 7. At bukas naman, binabati ko na rin in advance. Muntik na kayong magka-birthday ng Sino? aking palaging kasama. Ang aking anak na si Dave Jimenez. Okay. Bukas naman yung birthday niya, April 8. Happy birthday, Dave. At siyempre, bukas din, birthday ng asawa ng aking bayaw na si Erwin. Yung kanyang beautiful misis na si Mona Barbiran Sandoval. Pero Happy bukas birthday pa rin, ang mga yon. Yes, bukas ngayon pa mga ikaw. yon. Kaya ikaw mag-blow out, sabi ni Manager Joey Babe. Nako. Hindi na natin tatanungin yung edad. Basta malayo pa sa pagiging senior citizen. Ay, nako, malayo pa naman. Pa. Sa totoo lang, wala sa itsura. Yes, saka malayo pa. Magyayabang na ako saka malayo pa. Sa mga nagtatanong. Sige. Ay, salamat nga pala sa mga tumulong, mga sponsors natin doon sa naganap na
ano natin, anibersaryo ng Sabado. Thank you. Oy, nung agaw na Pangasinan. Yes, special mention kay The Chosen One Ice The Cream. Chosen One. Kay Mami Fanny na umakyat pa from first floor to third floor ng ating building. Na ang lakas-lakas pa talaga ni Mami Fanny. Good morning. At syempre kay Sir, pangalan na ni Sir, Ate Johnny, sa kanyang anak, at saka si Sir. Thank you. Maraming salamat. At, alam niyo yung The Chosen Ice Cream, it's a healthy ice cream because it's sugar-free. Hindi lang yon, meron silang bagong flavor ngayon, kapaborito, Ajay, yung tinawag nilang ice cream, garlic ice cream. Para sa mga high blood naman yon. Yes, okay. Kasi yun yung mga kailangan na ihalo na, no? Yes. Na mga kinakain natin. Kasi alam mo ngayon, sa mga panahon ngayon, di ba, ang dami nang nagkakasakit ng high blood. O yung garlic, para sa high blood yan. Yes. Diabetes. So, sugar-free na. Sugar-free na lahat yan. Di ba, mga pandesal ngayon, mayroon ng malunggay. Di ba? Kaya healthy living sa yung, yung iniisip nila. So, ganda yan, ha? Thank you, sa The Chosen Ice Cream. At syempre, sa API Party List, of course, ang ating first nominee, si former Governor and former Congressman Amado Totan Espino Jr. at sa ating former Governor Amado Pogi I. Espino III, kapaborito, Ajay. Yung API, nabanggit mo talagang kahit saan ka man pumunta sa Pangasinan, alam nila na yung API taga Pangasinan. At alam nila na maraming natulungang mga Pangasinense. So talagang ang API ay sariling atin. At ang API nandyan pa, mga kapaborito, handang tumulong para sa mga taga Pangasinan. Tatandahan po natin lagi yan. At siyempre, tamlatang kapaborito, Ajay, pag sariling atin, mas madaling lapitan. Yun. Hindi yung sangkaili. Daming pumupunta ngayon sa luyag ng Pangasinan. Siguro alam nila na sa Pangasinan hindi nila tatalikuran at palaging susuportahan yung API. Yan. Ito naman, reaction, kapaborito, Ajay. Mas mabuti pa si former Governor Amado Pogi I. Espino III kasi meron siyang katunayan, meron siyang katibayan ng kanyang mga serbisyong nagawa sa lalawigan ng Pangasinan. Yan mga reaksyon yan, mga liknaan ng ating mga kababayan. Yes. Kahit saan ka magpunta ngayon, talagang, ay nako, walay, amay jad, dibatian. Amay, akina, di ba, ang tamnod inuman, kumpulan, talagang nga po'y manalo, dibatian. Nasara may manusuporta, di ba? Kasi yun yung sinasabi mo, dakil yan na ibitlada kasi agawaan na sa may palabas si administrasyon. Wala niya. Wala comparison, parang ganun. Yes, sekondo niya mga kapaborito, sigurado niyan, pogi na panalo, kanto, postahan tayo, doblado pa, kanto, Bob season. Natay doblado la, ay singaliling to limakad flying school. Talagang no doblado, sigurado. Yun, siyempre. Hindi na yan agalatan na putor. Kasi actually, hindi naman sila, yung mga ganyan, hindi naman talaga literal na magpupustahan, nasasabi lang. Dahil sa nakikita nilang, di ba, yung kalamangan, katanyagan, parang ganun. Kaya sasabihan ka ng ganyan. No, gabay mo, pustak ni piso sa tay, di ba? Parang ganun. Pagka yun yung mga naririnig mo, talagang sigurado sila. Parang ganun. Siguradong-sigurado na. Pagpapatelepon, liknay, balik, kaya rin inasarang pakabatan pa imano, malalong pininsari, managantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Paborito. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy, suligday, balay. Oras sila tating tinagagik alas 8:05 lang nakabuwasan. Kaulap kan tabi ni siyempre sari magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarin lingkor kapaborito Joseph Kanilang. Bakani, hello and good morning nga pala kay Kuya Bob and Ate Johnny ng The Chosen Home Made Ice Cream. Yon. Yan ha. So kung gusto niyo mag-order, 0976-466-9975. Ha? At syempre,
Sa Mama Lols din, thank you. Kay Sir Robert Ay, Erfin buti ka, Mejia, thank natikman you. mo, ah. Oo. At siyempre sa Team Life, kasi ang ganda ng kanilang regalo. Ito, suot ko. Suot namin ni Kapaborito RJ ng Sunday. At siyempre, ganun din sa Team Anli Servicio. Nagbigay sila ng, Oo. uy, napasaya yung cake ka. Ang daming mga nanalo. Congratulations. Nakarating ba yung mga Sa nanalo? inyo, sa Anli Servicio, thank you dun sa cake na binigay sa ating mga winners. Yan. Thank you, thank you. Ay, nako, sumigi na naman ang mga Hamas. Anong Hamas? Nag-fire na naman sila ng 10 rockets from Nako. Gaza into Israel. Ano ba yan? Katutay lang tutunday kinit. Di bali mo ang labat takin. Mulag. Lagsab lang sa presyo ng gasolina. Pero malag. Mulag balag, 20 sentimos labat. That's it. Pero at least matagay. Sa importante tanagay matagay. Yes. Di ba? At least imababa. Imababa, 20 sentimos labat. Pero balag mo la. Siyempre 34 liters times 20 centavos, di masulok mo lang 6 pesos na nagawang Kapaborito Ajay, ha? Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Talang at dyan sa Barangay Malacanang. Ito lahat Kapaborito Joseph dyan sa San Carlos City, Pangasinan. Uy! Nakaabang-abang yan dahil talagang yung laban dyan ngayon, alam mo, malat. Hindi mo pa alam kung sinong mananalo according sa mga nakakausap natin. Yan. So, malat sulaban natin dito na siyudad na San Carlos dahil yung lumalaban talagang marami ring mga... Maulo-ulat siya rin, ha? Marami ring mga followers yan. Soriano kamo pa. Dating mayor din, si Mayor Douglas Soriano noon. At syempre mula nung napasa kamay ng mga Rosuelio ang San Carlos dahil sila'y nanalo, sa pamumuno ni the late Mayor Jolie Rosuelio, si Sir Julian, yung kanilang ama. Di ba? At nagtuloy-tuloy na rin yung panunungkulan ng mga Rosuelio. Kaya ngayon daw talagang malat ang laban. So sige, bahala na kayo dyan. Sa ikwandaman lang ti Kapaborito RJ, there is a time for everything. Di ba? Ay, ne, antoy problema dare walad biyak at sayan tarpolin. Akin tutan? Akin tase narurungalan ko, ipakapitan da sumakan abong. Antoy kasalanan na makan abong, anton insecurities itan. Ipakapitan. Ipakapitan. Antoy kasalanan, antoy violation to eh. Oo nga, kaya abangan natin kung anong sasabihin ni Kapitan. Pero yung punto na ipapakapitan, ano ba? May violation ba? Yun ang tanong mo siguro. Pero kung ipapakapitan, abangan natin saan ba yan ang magiging aksyon ni Kapitan. Yan. Kasi, ito tatandaan po natin yung tarpaulin, may mga designated areas according to COMELEC na pwede niyong pagkabitan. Yes. Pero kapag ka ang tarpaulin kinabit sa isang pribadong lote o pribadong bahay, wala kayong karapatan. Pero yung para oversize, hindi po pwede. Yung COMELEC oversize, na yun. basta nasa private property. Kahit anong size? Kahit na anong size, oo. Linawin nga natin sa COMELEC. Kasi yun ang pagkakaintindi ko, sige. Kasi private property. Kaya wala kayong karapatan, kahit na si Kapitan, wala siyang karapatan para pagsubulan, iraratan. Pero yung puntong ipapakapitan, anybody can kapitanize. Can go to Kapitan at magreklamo. Di ba? Pero siyempre... Ang tinagawan to ng Kapitan tapos alam ko si Kapitan alam naman niya, kung hindi siya hawak. Ang gano hawak ni na kandidato tan, subok mo Kapitan. Pero ang alam nga naman natin... That's trespassing. At saka lahat ng patungkol sa ngayong panahon, patungkol sa eleksyon, COMELEC ang may say dyan. Yes. Di ba? Hindi si Kapitan. Walang alam si Kapitan sana, dyan. yung kung ang sinabi ipapakomilik ko yan, pwede. Dahil sila talaga may supervision dyan. Si Kapitan yung mga kulkul lang siguro. Tapos, ano bang pakialam ni Kapitan dyan? Ay, nako, kayo ha? Kasi wala siyang iniistorbo. Mabuti kung nilagay mo sa karsada. Obstruction. Yes. Di talagang walay sinong Kapitan. Pero nawa pribado, sinong Kapitan dito na COMELEC.
Of course. Laan nyo. Oo. Di ba? Huwag kayong nagmamagaling. Ay, ano ba yan? Ay, nanyalamay, ibabaga ni man kapaborito, RJ. Amay mentally disabled, yenusar that smear campaign di Tanad Pasig. Anto ibabaga natin na DSWD. They will immediately investigate yung incident na yan na nangyari. Matapos i-post ng isang PWD family yung kanilang viral video na pinapakita yung bata na mentally disabled. Tapos sabi, walang natatanggap. Dahil ang sabi ng DSWD dyan, offensive kasi kinetic advantage yung kahinaan ng isang tao para gamitin sa masama. Yon ang punto. Offensive kasi kinetic advantage yung kahinaan ng isang tao para gamitin sa masama. Saka alam ba niya kung nakatanggap siya o hindi? Ilang taon na ba yan? Siyempre yung magulang. Siyempre ang nakikinabang yung mga limpyo. Yun. Agaunta, kapaborito. Kaya mapanuri po tayo ngayon sa mga nakikita natin sa social media. Mabuti na yung kayo mismo, yung manghuhusga ayon sa inyong mga nasasaksihan mismo. Yung nasasaksihan mo, singabilang 5 ka sa kaya kandidato, at ang muna takiling sa abong to, ang kapoy naningning mo, kapot. Ngayon pa lang, hindi pa nananalo, kapot na. Hindi mo matawagan, parang ganun, hindi maasahan, akibutom tanay. Yan. Na puro kayabangan ang alam niya, akibutom tanay kandidato. Ag niya kairungat, agtukala, pansinan, wala nang respeto. Sa'yo, ba't mo mayan ibubuto? Ba't mo pa yan susuportan? Mga ganun ba? Di ba? Yan, hindi balibalin di parang niya kapaborito, Ajay. Bago sana tayo humiling ng kagaya ni Biko, kagaya ni Mayor Magalong ng Baguio City, naway maging kagaya rin tayo ng mga taga-Pasig, ng mga taga-Baguio, na naging matalino sa pagpili at pagboto ng namumuno. Alam mo, mamumuno. kakaingit. Kasi ang talagang pinagbasihan nila ay yung talagang sinseridad. Di ba? Na mamuno. Yung talagang gagawin niya ang lahat at ipaglalaban kayo. Yun ang maganda. Di ba? Oo. Ay, socialist triangle. Ano ba yan? At siguro isa pa, yan? Part ng demolition job. At isa pa na magandang may tandaan tayo at atong tanagagik. Ya magmalimot ya di paran tayo at sa ipampili tayo na sari kandidato. Nyay, nang ninyo at atong tanagagik. Huwag po natin hayaan nagagaya tayo sa iba na puro ayuda. Mas higit pa sa ayuda ang idudulot ng isang opisyal dahil kailanman hindi natin gawing mipupuyabol iray tutuo tayo. Yun. Kasi yan yung reaksyon nila patungkol naman dun sa mga ayuda. Yun. Actually, hindi lang dito sa ating lugar. Bagkos sa ibang lugar din sa bansa, aware yung mga tao na may gumagamit din ng mga ayuda. Di ba? Na parang pangkurok. Yan yung palagi kong ginagamit na salita, kurok. Dahil alam mo yung sa manok. Yes. Undagura, tindamuray, panangan. Yes. Ayuda. Oo. Ay, nako. Alam mo kung sinong nagbanggit yan? Na kailanman hindi natin gagawing mipupuyabol iray tutuo tayo? LNB. Kasi alam mo dyan, may inyagwat to, so may, di ba, may kipapasan tan abangunan na saray tagalinggian. May singami kami pupuyabol. Di ba? So, yung mga bagay na yan, talagang tinuturuan mo yung mga kababayan na magsumikap. Itermula namin, piano, makapangal mi pambila ito, inindamuray, marakapa dalan, di ba? Marakapa tindaan publiko. Amin la, itermo ya, rate pang kaukolanda, farm to market road, impagawam la, di ba? Akin wala nira may, kasi iraraman may talagan, sa bilayda, sa anapan dami papuyabol, ang ganong kabalag, may makmaksil nira. So, agmura ipapasal, so totoo yung man. Di ba? Yes. Kasi, it will reflect at sikan manuuloy at sa kaya balay. Yes. Kami may papayabol, akin may irap siren, so bilay dya.
Sa gabay ito Parang ganon, di ba? Yes. Sa gabay ito iba kang kapaborito dyan. Ang kapag ginawan mo. Correct. Ah. Ang kapig ginawan mo, piyan unaligwas, kabibilay da. Yun. Pinulyan ang mura yung magmaliw yung may pupuyabol. Yun. Parang ganon. Oh. Ay, so sila. So tama naman yan. Hmm. Di ba? Kasi pansamantala lang naman yung ayuda. Maging selection. O, kuro kanda kayo, indanda kayo libo, indanda kayo kwarta, tapyan ibuto yura. Antong sublay. Di ba? Antong sublay after that. Di siyempre, Analura, anto. Paano pabaingan dakin eh? aliwan sa atan laba. Oh. Siyempre, ang tamiratan, anapun damay ROI. Oh, ROI. Ang may ROI, yes, return of Tanang investment. gasusira. Say talagang ang sakit tan na amay tuoy ang gapoy utang na lubto, amay tinulungan mo, yang gapoy inalamod si kato, insan no analo, insan kalimbad man, pitutungan ta kayo, 14 minutes kanto, kung nalinglingwan man na to, akwanta no manalo ni man. Talagan kina, First and last, nun eleksyon. Si maksaklat talagang pusong tagkanunutan mo ta na. Ay, Socialist Triangle. Nanalo, uman si ibaga to. Kwanta no manalo ni man, chuchu pay dala, di tanad bali to. Oh. Say gabay dala tan doktor. Oy! Red bali to. Siyempre, dumano doktor. Doktor. Tano doktor, paabigan to'y abig laman mo. Sa importante, kondaman lanti at atong tanagagik, importante, maabig sulaman, Yes. tapyang jaduntan, maksilad, anapan. Ang kalusugan ay kayamanan. Tandaan po ninyo yan. Kanyan mapalar kayo no sa tatagam di tanad lugar yo doktor. Yon. Ay no doktor agyola pupulyanan. Ano Indan nyo lay may suporta talagan angga-angga. Pero sa ulalaban at may papet. Papet. May ginlabat, garadya, arap kan man. Igaganggan. Ay, nako, wag na. Dahil magiging aripon lang ng mga mas nakakataas sa kanya. Nako. Tandaan ninyo yan. Dapat may paninindigan. Yes. Paluroy mo katan. Wala ra may arom ditan, taloy taon, niya kinumpuni. Tapos, natan ta eleksyon, ako rukandaray balag, tencho pa'y damay ng kumpuni, ay inerkad na noy. Nako. Ay, Socialist Triangle. Atan iramay, tatawagan dan, walang utang na loob. Yung nga Oo. Kaya dapat kung sino yung nakapagbigay sa inyo, sa hirap at ginhawa, umulan man at umaraw, talagang nandyan na sumusuporta, akin ay, isalat yun sa may pansamantala lang, harap kayo salming, tanong ninyo sarili yo. Yan. No, Dadako na. ibagatod si kayo. Diyan sa sinasabi mo, kapaborito RJ, dadako na naman po tayo doon sa ating sinabi kanina, karakter. Yun. Karakter. Karakter. Yan lang yan. Hello, good morning sa Bulusan Elementary School Alumni Association. Maraming salamat, ha? Siyempre sa pagbati. Thank you. Kumininanda kay atensyon, iba yun. Iba yun. Nanay, huwag nating kalimutan. Yun. Tama po yun. Kaya, attention importante serbisyo. yan. Yun ang alam mo sa mga dyan. Pilipino, kapaborito RJ, kasi napakahalaga yung utang na loob. Yes, oo. Pero kung minsan may mga ilan dyan, wala yan, di mo yung makakain. Praktikalan na. Sige, ganyan ang gali ninyo. Wala tayong magagawa. Pero mangilan-ngilan lang yan. Mas marami yung paniniwala ko na talagang kung sino yung nakapagbigay ng magandang serbisyo, kahit na anong gawin mo, hindi mo yan mapupiyas. Gano buntunan murat tay pangako, indan muray da isat nata, nagmularatan na puyas. Di ba? Yes. Oo. Kasi si katulatan so kinda may diparanda ka paborito RJ. Former kagawa Jenny Catalan, good morning sir, thank you. Oy, good morning. Oo. Tuyay. Hello, good morning mga kapaborito. Walay liknaan ko. Gusto ko lang po ilabas ang aking saloobin. Napapaisip po talaga ako kung bakit may isang grupo dito sa bayan namin na tila ba ang hilig manira ng kapwa. Imbis na mag-focus sa mga plano at advokasya makakatulong sa bayan, inuuna pa ang paninira sa ibang kandidato. Nakakalungkot isipin
na may dala pa silang libro at video clip. Matagal na po yun. Pero bakit ngayon lang ginagamit? At ang mas masakit pa, ginagamit pa ito para sirain ang pangalan ng kapwa na may malasakit naman sa bayan. Bakit ganon sila? Bakit parang panay paninira ang alam nilang paraan para makaangat? Hindi ba't mas mainam kung itataas natin ang isa't isa, lalo na't iisa lang naman ang layunin natin, ang mapabuti ang komunidad? Nakakabahala po kasi sobrang toxic na ang aura ng grupo na ito. Sa halip na unity ang sinusulong, puro negativity ang kinakalat. Sa halip na inspirasyon, Uy, ang paninira haba, ang laman ng kanilang mga salita. Nakakapanlumo na imbes na magsilbi ng tapat, puro intriga at kasinungalingan ang inuuna. Wow. Singa po yung laya. No, ang haba ng reaksyon na. Oo, sana po ay mamulat tayo sa mas mahalagang bagay, ang tunay na serbisyo, ang malasakit sa kapwa at ang pagkakaisa ng bawat mamamayan. Ano yan? Talagang Oo. pinagpuyatan niya yung liknaan nata niya. Hindi po paninira ang solusyon, kundi pagkakaunawaan, respeto at tunay na hangarin na makapaglingkod ng tapat. Kapaborito, sana'y mapansin nyo rin ito. Hindi po ito para sa pansariling interes, kundi para sa kapakanan ng buong bayan. Maraming salamat po at naway manaig ang katotohanan at kabutihan. 10-0 Team Sam. Oy! Ang haba. Ang haba, sir. Pero natumbok ko rin doon sa binanggit mo sa uli. Oo. Talagang ang haba-haba. Oo. Talagang pinagpuyatan mo yung liknaan mo Doon sa nag-text kasi alam ninyo, pagka mga ganyan, talagang sabi ko nga ba pag eleksyon gagawin ng lahat. Nandyan na yung maraming kandidato ngayon ang magsasabi ng mga ikakasira ng isang kandidato. Yeah. Pero alam mo kung anong kuwan ko dyan? Nasa inyo yan kung maniniwala kayo o hindi. Pakiramdaman ninyo ang sigaw ng higit na nakararami. Ako kapaborito, Ajay, to settle your issues once and for all, magdebate kayo. In public. Magdebate kayo in public para malaman ng taong bayan ang katotohanan. Ang katotohanan sa katotohanan. Pero alam mo, para malaman ng taong bayan ang katotohanan sa katotohanan. Yes, pero alam mo, may mga nakakausap din ako na ayaw nila sa debate. Bakit? Bakit? Tulad nung nakausap natin, wala, sasakay lang sa aking popularidad yan. Di ba? May mga ganun din. Meron din ganun. Pero syempre, pagka debate, siguro ilalabas na yung kung anong magagawa mo at nagawa mo. Alam mo yung magandang ehemplo ng debate na ibibigay ng debate sa taong bayan? Yung sa Amerika. They engage themselves into a debate. Meron yun, di ba? Yung mga presidential candidate, si Kamala Harris at saka si Donald Trump, nag-engage sila sa debate. Yung ba yung dyan ba yung aping pingilayag to o iba yun? Hindi, sananay. That campaign rally yun. Campaign rally. Pero sa debate, silang dalawa lang para masettle yung issues kung ano yung mga, doon lalabas kasi yung character ng tao at saka yung plano niya sa pamumuno later on kapag siya ang nahalal. Pero alam mo, makikita na ng taong bayan doon. And then from there, para hindi na kayo magsisiraan pa, makikita na ng tao. May limitasyon. Yung na lang, yung focus doon sa gagawin mo. Yun. At saka iwas na yung mga character assassination, parang ganun. Kasi makikita, may kwandaman doon, parang referee ka paborito, Ajay. Anong tawag na doon? Siya rin ang mag-stop sa inyo kung lumalagpas ka na. At least maganda. Parang sa korte may yung sasabihin ng abogado yung objection, kasi siyempre, parang wala na sa linya. Sana may ganun. Para mapatunayan nyo yung ano yung inaakusan nyo, mapatunayan ng bawat isa. Di bahala ng taong bayan, di ba? Pero alam mo kung ako ang magbibigay ng regulasyon sa debate. Yun na lang, focus na lang doon sa sa gagawin mo sa plataforma. Kasi minsan may debate, alam mo yan nung sa pinanggalingan natin. Personal na kung maalala mo, di ba? Ayaw ko nang banggitin, pero personal na. Nangasar. Wala na yung asaran. Yes. Depende na yun sa sa, ang tawag na doon? Moderator. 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 Siya yung referee dyan.
Pero alam mo, maraming mga tulad sa dyan sa Binmali, may hamon actually si former mayor, now Vice Mayor Sammy Rosario, na mag-engage sila Parang sa narinig debate. ko yun doon ni sa Mayor kanyang Pedro. campaign Oh. rally. Oh. Iwan ko kung tatanggapin ni Mayor Pete yung hamon na yan for a debate. Oh. Another one, dito naman sa lungsod ng Dagupan, there is also a challenge for a debate. Pero hindi pa nila tinatanggap. Pero yung alam mo debate. yung naghamon, kasi sabi naman ni Mayor Belinjan, to balance the issue, may iba na siya dyan, di ba? Sabi Yung niya sinasabi mo na isulat na lang. Isulat na lang sa mga nagawa, kung ano yung mga nagawa. So ang pinagbabasihan niya is yung naging performance siguro. Hanggang doon lang. Pero ang naghahamon ng debate si former Mayor Brian Lim. Kaya sabi naman nung nabasa kong reaksyon, magdebate silang dalawa ni Manang, sabing ganun. Dahil silang lang dalawa ang tumatakbo sa pagka-mayor. So si Manang ang dapat humamon, sabi naman doon sa nag-react. Hindi si former Mayor Brian Lim, sabing ganun. Kaya Siguro ang sagot doon, siguro dahil nag-mayor din siya. No? Of course. Kasi may mga binabatong issue. Kaya bakit naisip ni Mayor Brian Lim yun na hamunin ng debate si Mayor Belen? Kasi para masettle yung issue. Masettle yung mga binabato, kung ano man yung mga issues na yan na binabato sa kabilang grupo, at masettle din ng kabilang grupo yung issue na binabato rin ng kabilang grupo. Yun lang naman po yun. Mapag-usapan siguro. Oo, para pero yung makita ng tao. hindi ako kasi, maniniwalang masisittle yan. Mapag-usapan. Definitely, hindi Kasi, masisettle yan. Diba? Ang Mapag-usapan. masisettle lang dyan, kapaborito RJ, malalaman natin ang katotohanan. Yes, Yun ang masisettle doon. Ang maghuhusga. Oo. At yan, idadaan nila sa boto. Yun, sa Mayo masisettle doon yung issue. Yung katotohanan, that the truth will come out. Yun. Depende sa kung sino yung papabor at hindi. Yes, Kung yung sino yung katotohanan, maniniwala o hindi. yung katotohanan sa katotohanan. Yun ang objective ng debate na yun. At sana sa neutral ground. Sa istasyon ng radyo. Pwede. Pwede kayo dito sa amin. Parang ganun. You're para most welcome. Malaman ng madlang people. Pero yung isang kausap natin, kausap ko din. Di ba? Hinahamon din ng debate. So, kis busy siguro sa mga umaayaw din. Sabi niya, ayaw ko. Kilala na ako eh. Tapos yung naghamon hindi kilala sabing gano'n, di ba? Baka pag nag-debate kami, may naguyurto patagay. Mas nakabat dan I think that's a flimsy reason. Pwede din yun, Pards. Partner. Kasi hindi ka kilala pag mag-debate tayo, di magiging kilala ka. Kaya lang, di ba? it is also the right of the people to know its candidate. Kasi that's siguro, right of suffrage. Hindi sa debate na lang. Kailangan nilang malaman kung sino ang dapat nilang iboto. Yes, So, in one way of knowing who should be voting for this coming election is through the debate. Through a debate. Yun yung isang venue na pwedeng mamulat yung taong bayan. Magaling din pala ito. Parang, yun nga O kaya sabi, mas magaling pa ito. Kaya nga ayaw nung isa kasi, di ba? Alam ko, mas makikilala siya dyan. Siguro. I think on the other hand, may negative din yon. Takot siya kasi mas magaling yung kalaban niya. Pero sabi, hindi. Kasi kung minsan susukatin mo siya, kilala na siya O yung kalaban niya, hindi pa kilala The more na dapat tanggapin niya yung hamon kasi ang nangahamon sa kanya, hindi siya kilala. Hindi ba challenge yun? Hindi ba challenge yun? Kasi nga, most challenging yun. Sa kanya nga, mas sasakay siya doon sa kasikatan. So, wag na nating debatihin yun. Yun ang pananaw niya di ba? Yun naman sa liknaan ko naman yun. Sige. Okay. Kay George Kokya, sabi niya, good day po sa inyo mga sir. Maganda umaga po sa inyo. Kay Sir Joey S. Nabat, good morning mga kapaborito. Pabati naman kami dito sa may Lungos, Kalasyaw. Ang family Salinas, Kiabyab, Nabat family. I love Pangasinan. Yun. Lungos yan. Eco family. Yan, may talagang nakatutok yan sa Liknay Balay. Yan. At siyempre yung ating kaibigan, si Sir Elias Villanueva. Good morning. Kay Ronlyn Wapson, good morning sir at sa buong DWJ, paborito lugen ko para amin, ya taga Libsong.
tan si asawat Maylin Alvaro from Intoy, Wapson. Baka Yan. babanggitin mo na naman yung kandidato. Wag na, nakakalata na kami. Bawal. Kay Mari Janet Manuel, sabi niya, happy birthday, Pare Jobak. God bless always. Thank you, Mari. Kay Wilfredo Sibayan, good morning, mga kapogi. Yun. Kwanto. Pag kapogi, okay, tapogi ka. Yes, of course. Hindi mo naman binabanggit yung apelido. Kapogi, the best. Yan. Di ba? Oo. Lahat tayo naman pogi. Oo, of course. Parang natitempt na naman ako magpagupit. Ha? Bagay ba sa akin maikli buhok o maikli ang buhay? Ay, parang ano. Wag. Maikli lang buhok, okay na yun. Oo. Wag lang yung maikli ang buhay. Pero of Oo. course, depende sa loobin ng Lord. Ang friendship namin ay pinagtibay ng panahon, pero pinaghiwalay lahat ng eleksyon. Kasi kung minsan may nagkakasalungat. Pati sa pamilya, meron din. Kasi ito yung paniniwala ko, di sa'yo. Paniniwala mo yan paano ko yan? Ang importante, magkasalungat man ang inyong pangdamdamin, dapat nandyan pa inyong respect. Alam mo yung respeto na diba? yan, kung yan ang, yun ang pairalin natin. Tahimik lahat. Tahimik lahat. Oo. Tulad ng sinasabi ko, respeto lang. Yes. Kasi, isa kang kandidato, kaput yung abong mo, tapos may mga pumupunta sa iyo, hindi mo man lang pakitunguhan, respeto lang doon sa mga tao. Parang ganon. Yes. Sinarapan. Ano sinarapan? Meron palang isdang pangalan is sinarapan. Meron ba? Talakitok meron. Ang sinarapan is ano yan, putahe siguro? Hindi, isda talaga. Isda talaga? It's the world's smallest food fish. Can be only found in the Philippines. Ayan na. Yung ano yan, yung ano yan, munamon. Hindi ko alam. But particularly in the Bicol River and in Lakes Manapao, Katugday, Bato, and Buhi in Caramino Sur. Smallest commercially harvested food fish. Ito ang itsura niya, Makita mo. Hindi mo makita mo? Oo nga pala, sinarapan. Anong putahe yan Anong putahe? Isda. Isda. Hindi, baka niluto na kako. Hindi pa. Pangalan talaga nung isda is sinarapan. Sinarapan. Ang galing As in masarap. Ngayon ko lang narinig to Kasi ang alam kong pinaka-mulagya isda is yung munamon. Pero mayroon pa. Baka hindi mo alam. Ano pa? Anong tawag mo doon sa pusit na malaki? Pusit na malaki? Diba, pugita. Pugita, parang ganun. Yung pinakamaliit na pusit. Pusit? Alam mo pala, di ba? Yun ang pinakamaliit. Yung ganon. Ang pinakamaliit na pusit. Joke. Okay. Hindi tayo pwedeng masanction doon, hindi naman. Okay naman yung joke Hindi natin. naman. Oo naman. Hindi parang yung joke ng dalawang kandidato. kumakandidato. Nako. Hindi. Na-reply ko na naman doon. Safe tayo dyan. Safe tayo doon. Yan. Sa joke natin. Talagang joke yun. Wala tayong pinasakitan. Yan, wala, of course. Baka mamaya, may mga magtampo. Wala. Lang nagtatampo. Oo. Ay, nako. Magpapatuloy pa tayo sa lignay. Balik, kaya rin na sa rin pagkabat ng Paimano, malalang pa din sa rin, manang tabay. Ang puta-putang irang balita. Marami. Ang puta-putang irang sunata. Shot running in my non-stop. Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, sugtid ka mga JE. 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you.
Narito na, parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos, Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho, hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Yo! Sali ka paling punta kung parang yung panilingwan na niya suportahan si Chichi Samson. Sikat tuya sa tunay ang palabagan ang pinagawaan ay tuta yung niliwanan. Ang tayong nais niya lang ipagsilbi, nandiyan agad kapag kailangan araw-anong gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chichi Samson ay panalo huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo, muli natin ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City, Kaibayonan Saman, Natan, Anggad Kabigan. Konse Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, ano mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na! Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiriyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Na alas 8:40 oras sa iyo at ating tanagagi, kadlik na ibalik, kalop kantabay ni siyempre sari magteryoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magterilingkor ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Sabi niya, malim liwaway kabuasan mga kapaborito, God bless po. Kanto. Kay Eric V. Correa. Good morning mga sir, bati para may mandudungal at malindong. Kwanto si Makoy, si Erbic, Saima, tan si Shaira. Malindong is Binmalay. Next to poblasyon. Yes, oo. Salamat ka Pogi, kwanto ng Sir Eric Correa. Si Alvin Sandoval, talaga ha? Good morning at nakamonitor sa atin. Engineer Larry Melendez, good morning. Talagang nasabat ko lay Alvin Sandoval. Naringal ko lamay jingle ng LNB. Ligas mo. Paano to may jingle? Marakop may jingle May antuman. Batawil for you. Oy. Ang ganda. Batawil for you. Kwanto. Parang ganun Ewan ko kung ganun yun, Alvin. Parang yun ang naano ko. Alam mo no, yung mga bata. Antam no maminsan makapaliklikot irate aroma jingle. Oo, di ba? Talagang either mapapasayaw ka, or mapapangiti ka, makalikot ka, naringal mo lararata na jingle. Kasi, it's not the normal lyrics that ang naririnig mo, kapaborito Jay. Kakaibang lyrics ang naririnig mo. Kapag kakaibang lyrics ang naririnig mo, para ka na rin nag-i-enjoy. At most of the time, mas memoryado pa ng mga bata. Yes, alam mo, pag sinayaw ng yung mga bata, panalo ka na. I say ito kapaborito Jay. Kapag ka daw yung jingle mo, na memorize ng mga bata at laging kinakanta, panalo ka na. Kasi ang kano dyan loob na abong, aman suka kansyonan to naynay, may unsusaksak at utak na sa ributante, ang gandaan si katulamay ni sulat da. Pero mag-ingat po kayo sa pagsusulat ng mga balutang ngayon mga kapaborito, kasi kahit isang tuldok lang, yung iboboto mo. Kahit isang tuldok lang doon sa bilog. Lumagpas, parang gano'n? Hindi man lumagpas. Yung isang tuldok lang ng ballpen, bibilangin na ng computer yan. Okay. That's how sensitive it is. Kaya saka dapat, may iboto yung labat, so pangipuntaan nyo may nguro. Na may actually aliwan lapis, di ba? Parang pentel pen. Parang pentel pen. Sa kaya isipin nyo, mga kapaborito, very sensitive po yung baluta ngayon. Kaya dapat very, very careful. No, ang maganda is may nawala rekurso natin kandidato, tandaan nyo lamang yung numero. Importante itang kapaborito Ajay. Tandaan nyo lamang yung numero. Tandaan may posisyon. Isan, naman bilang dyan grupo na sara may miyembro na sanggunian, bayan, sangguniang panglungsod, no dyan sangguniang panglungsod, samplura. Sangguniang bayan, walura. Tandaan nyo tanuli, magpas kayo sa ating walura, agtula bilang man, agtula birbiran man na computer, agla na bilang. Manaya. Ganayaran lampas. Naganayaran lampas. Napirdi lang namang iraramay arum. Ande balilan kulang. Andi balilan kulang. Kasi yung sobra. Mga iba, yung kanilang kampanya din, buuin nyo dahil hindi bibilangin. Hindi ho. Wag lang lumagpas. Wag lang lumagpas sa bilang. Paano to? Saksakay sa kursonadak? Sige pa. Di ba? Hindi sakay labat. Okay labat. Wag nyo nang punuin, pwede. Pero pagka lumagpas, yun ang hindi pwede. Wag lang lagpas sa bilang. Isa pa, yung may mga bilog din sa square sa gilid ng baluta, wag nyong susulatan yun. Why? Magiging invalid lahat yung mga sinulat nyo dun. So, hindi pwede. Apirde inya karyood ken, presinto. Yun ang pakakatandaan po natin. Kaya kailangan alam na nila yung numero. Yes. Nung kandidato na iboboto. Nung mga kandidato na iboboto nila. Kasi sa dami po ng mga nakalistang mga, lalong-lalo na sa party list. Ay, Gigi. Antayo lang. Yes. Napakarami po yan. Ngayon, kung ang korsonada nyo is 1, 2, 3, ayun, hanapin nyo yung 1, 2, 3 kaagad. Andun na kaagad. Ngayon may actually tandaan. Di ba? Mambilang ka. 1, 2, 3. Yun na yun. Yun na yun. Kung yun ang korsonada nyo, okay, 1, 2, 3, yun, hanapin nyo kaagad. Tuk, kwanton tampol, di man, 1, 2, 3.
period yatampol at ating tanagagik para hindi po ma-invalid yung mga baluta po ninyo. Sa kapag may kursonada kayo sa party list, ano yung bilang mo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Doon na kayo agad sa likod. Unahin nyo. Kasi Yun. nasa likod, solo lang niya doon sa likod ng balota. Yes. So, Para hindi nyo makalimutan. Punta muna kayo sa likod. Ano bang mauna sa kwan? Local candidates muna. Sa harap kasi, syempre yung 12 na senador. Oo. Di ba? Saka yung sa local na. Pero pagka sa party list, doon sa likod. Doon sa likod. Yeah. Doon sa likod. Kaya para hindi nyo makalimutan, unahin nyo muna doon sa likod. Yun. At magbilang ng 1, 2, 3. Ganun. Yun. 1, 2, 3. Yun. Kuntun ng pola. Okay. Announcement and reminders on Sunday Palms. Kwento ng Father Jerome. Yan yung sinend niya na ang liliit. 2 page pa yatan eh. April 13, 2 pages, Palm Sunday. There will be 4 masses, 5:30 a.m. First Mass, 6:45 Second Mass, 8:15 Third Mass, and 4:30 p.m. Fourth Mass. Kwanto. Insan alas 8, nakabosan wala nagawan bloodletting. So sikatutan. So may informasyon, mananapod kinan Father Jerome. Ay, iba rin yung sinend parang pastoral letter? Iba rin 2 page? Oo, yung pastoral letter kasi, may pastoral letter si Bishop. Saan na ba yun, Sir Jerome? Hindi ko na marumog. Ito. Yung pastoral letter ni Bishop, pangalan na ni Bishop, walang tulaman eh. May sulat to in Most Reverend Napoleon Sipalay Jr. Oo. Ito'y patungkol sa eleksyon. Na sinasabi niya, this coming Lent, we have to examine ourselves, invite yourselves to repent and do what is right and just. Do what is right and just, nagkalalola in the exercise of choosing our leaders at sari alapon ya eleksyon. Because kwanto ng Bishop, the exercise of choosing our leaders have been marred by practices that tend to be abusive to an already downtrodden electorate while favoring the high and mighty in society. And as a result, kwanto, many of us have become indifferent if not resigned to the abuses that have creeps into our social, political life. Kaya yan ang advice ni Bishop Napoleon Sipalay Jr. Mahaba-haba pa ito kapaborito RJ. Next week na yung Holy Week. Oh yes, Although may pinunto siya dito, basahin ko lang yung 3 pinunto niya. The prevailing corruption in many areas of government due partly to an ill-informed electorate. Yung hindi masyadong siguro marunong yung mga electorate. Yung mga hindi aware, hindi nakakaalam sa mga issues about that. Pero alam mo, sila yung nakukurukan. Sige, tuloy mo. Ito pa. The rampant vote buying and premature campaigning which have become norms in the conduct of our elections and the perpetuation of political dynasties which have turned politics into a family enterprise. Bago may tuloy, alam mo, pagka-eleksyon na, palaging pinag-uusapan yung political dynasty. Pero after election, wala nang haharap sa batas na yan. O sige. Okay. Di ba? Nagiging issue lang pag-eleksyon. Pero ang sagot ko dyan kasi, bakit? Ang kinasaraan mo sa karapatan na saro yung boto, gano ang kandidato tentirong pamilya, numang suserbisyo da, sige pa. That's actually yung nilalaman ng Constitution natin. Yes. Na everybody can run. Yes. It is their right. So we cannot stop them from kasi exercising undalanod their yun, right. May electoral process, di ba? Undalanod, pampili na totoo. Yes. Ang alam mo dyan, ang higpitan ninyo, yung mga panuntunan ninyo at hindi pwedeng gawin tulad ng vote buying, di manggwardya kayo. Di ba? Yan, kami alay mambubunog na timba.
Yan. Akin nagyunan nang di tricycle nira. Di ba? Yes. Di ba? Ang dali namang tignan eh. Bakit? Mayroong ano yung kandidato, mayroon siyang mukha. Mayroon siyang ano diyan, yung tarhita. 'Di ba considered ano 'yan? Vote buying? Oh. Kaya hindi masyado. Yan ay masyadong halatado. Why not? Akin at agaratan na sawata, 'di ba? Dapat yan ay 'di ba? Diyan pa lang implementasyon kailangan dito. Sawatain yung vote buying na yan. Yes. Okay. Ay, nako. Pero kapag lupok, wala. Hindi mo yan at di mo na mababago talaga. Yes. Good morning po Sir Joseph and Sir RJ. Bumabati po kami kay Sir Joseph ng happy birthday. Oy, yan na. Oy, thank you. Good health and God bless you always. Love and prayers from us all. Mami Fanny, Kuya Bob, Ate Johnny, and BJ. BJ pala pangalan. BJ, good morning. Sabi ni Madam Emma Alipio Balak, always naka-tune in kami dito sa Barangay Basing Kapogi Kapaborito. Yo! Yes, thank you. Happy birthday ka, Sir Pogi. Kwanto, stay safe and healthy always. Thank you. Sana may makakatulad sila sa eleksyon, yung Loyalty Awards. Yung talagang hindi mo sila pinabayaan. Di ba? Yes. Parang ganoon. Yeah. Kay Madam Mylene Alvaro, bumabati rin siya. Thank you, Madam Mylene. Happy birthday, Sir Joseph Bacani. More happiness again. Love you from Intoy Wapson Ayos. Thank you. Intoy Wapson. Good morning. Baka magsilos Intoy, Nilove Di you mo balita, ako. walang muah. Okay. Diba? Buti walang muah. Walang muah. Okay. Hindi pagbati yun. Kay Sir Jerry Domingo, good morning. Kay Cabalens Arvin Castro, good morning. Kay sino pa? Yon, kay Sir Larry Grayson, good morning. Kay Sir General Rodel Idadis Peralta, sir, good morning. Kay Mami Lita Basa Sandoval ng Barangay Basing, good morning. Ganon na rin kay Daddy Alfred. Yan. Ni si Kwantuya ay nan Arnold po agdala na para ang gano tapalandaray binakol ya kwarta taan tadala no siupan talaga sumanangaro od lugar da. Kwanto ineriya. Gano tapalan mula ray kwarta ko no. Antadala no siupay manangaro. Sana lahat. Sana lahat. Ganun. Saludo tayo sa mga ganyan, ng paninindigan. Hindi tulad ng iba na pagka natapalan, wala na yung paninindigan. Yeah. Di ba? Nabalang la. Happy birthday, Papa Joseph Matartaraki. See you, kwanto ng Sir Jerome. Okay. Singa, ne unfair ka, Jerome, liwe gagawin mo. Akin na. No birthday, wala ka dabong ko, yan ay. Okay. Dapat birthday ng partner ko, humang ka mo dabong to. Hanap mo sa abong to. Jerome, agto na rumog tasig, sigurado. Narkaila kay tricycle. Ganun lang. Jerome, good morning. Okay. Thank you, Sir Jerome. Piano antam demanad binmalay. Hanap mong lad binmalay. Di ba? Hindi ta kentan si katon na so gananaan din no birthday. Yes. Si paring Jerome. Morning thoughtful yan, thoughtful. Yun mga yun. Leon Samay anta ay socialist triangle. Tulad ng kwento ng isang ahas, di ba? Napanood mo na yon yung ahas. Yung pinapakain ng kanyang amo na babae. Tapos bakit sabi? May sakit ata yung ahas ko, sabi niya. Okay. Kasi malaking ahas yun eh. Bakit hindi na siya kumakain? Di ba ang ahas pag... Lilinawin ko lang kapaborito RJ. Tunay na ahas yan. Tunay na ahas. Kasi... Iba yung ahas kasi pag kumain yan buo. At saka mahaba yan saka yes. Saka okay. Yung mabayag yan na tunaw. Mabayag yan? Kakain yan isang beses, matagal na naman bago kakain. Yung ahas. Yung ahas ang mga lalaki. Sabi ng doktor, wala namang sakit yung alaga mong ahas. Okay. Palagi mong pinapakain pero ngayon matamlay. Hindi matamlay yan. Antam antoy ang baga na may doktor. Antam tan so alagam ya atan. Amay ire-reserba to ka. Oy. Aga mamangan tapyano na munto ka. Di ba? So, yun yung mga parang in short traidor. Madaming ganun, di ba?
ngayon. Dahil sa, alam mo na, Oh, yes. Manpapausos laban. ang papausos. Santo kalatuklawan. Kasi, i-reserve to ka. Yun. Di mad-gusto. Nako. So, mag-ingat po sa mga inalagaan natin. Nesay kwanto ng Sir Jerome, agkwanta abong da, mas asinggar may si kayo. Kwanto! Hindi. Antoy kadikit na bugalyo na Jerome, di ba linggiyen? Antoy kadikit to nin asinggar, di ba binmalay? Parehas lang yan. Pero mas asinggar may si kayo. Ito. Inihayag po ni Senate President Francis Cheese Escudero, nadadalo na ang mga miyembro ng gabinete at iba pang opisyal ng gobyerno sa pagdinig ng komite ni Senador Amy Marcos tungkol sa legalidad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Meron pang second round. May Di ba third round. May third naglabas round na siya ulit. ng kanyang mga conclusion, parang ganun? Hindi pa naman masyado. Hindi pa masyado. Sinong imbitahan sa round 3? Meron daw general na imbitahan eh. Kabilang na dyan si PNP CID Chief Nicolas Torre. Kasi alam mo yan, yung investigasyon na yan, hindi na yan mabibinipisyohan dyan si PDD, di ba? Hindi na. Kasi for yung mga susunod. Ito na lang, ma-ferry out na lang yung mga measures na ginawa nila. So that in the future, may correct natin yan, hindi na maulit. Pero yung nabagong may nag-agawa, hindi na. Hindi na. Kasi pag nandyan na sa dahig, yung kortina nila doon ang magdidesisyon, not our korte here. Ang ICC na lang magpapawi. Para malinaw. Yes. So, yun. Sana nga para malinawan din tayo, di ba? Para lahat ay may solusyon. Ay may solusyon. Basta ito pakakatandaan. Ay may solusyon. Pero okay rin yung niya, ay may solusyon. Parang ganun. Pero dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, kapaborito RJ, lahat po kayang-kaya natin basta sama-sama. At palagi kong sinasabi, basta I love Pangasinan. Yeah. Mahalin natin ang Pangasinan. I love Pangasinan. Yan ang kapaling malam, yung oras sa mga kapaborito. Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalupakan tabay Lolangula at Liknay Bale, sari magtariyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtariyon lingkor, magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akalupakan tabay team on the technical side, say Alan Lunag, the faithful one, Manangarulawas, Engineer Richard Olanday. See you po mga kapaborito bukas sa pang-edisyon ng ating Lignay Ballet dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!